Ayan, shout out sa'yo, Brad. Oh, Brad, nagpagupit na ako, Brad. Mahaba kasi. Naputol ko na yung buhok ko, Brad. Mahaba na sana yun. Mainit kasi. Ayan, shout out sa'yo, Brad, che. Marami naka-live ah. Ayan. May shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Shoutout sa Brother Che. Shoutout sa lahat ng mga nagtamsak dyan. Ayan, araw naman ng linggo. Mataman sana mag-live. Hindi naman tao eh. Kanta lang tayo mamaya. Shoutout sa Brother Che. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Bakit? Ilang araw na ako yung naka-live. Huwebes. Marami kasi naka-live. Shoutout sa 1 million viewers natin dyan. Ayan, Brad, check. Kamusta naman? Kamusta na yung bahay dyan, Brad? Ayan, shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, kay Lord Salde 7, Bro Noel Naraha. Ayan, kay Ma'am Scarlett Vlog, North Famia, Ma'am Carmen, Ma'am Marvelous Vlog. Hello, Roger Gonzaga, Mano Azer, Miguel, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, tawag music na muna tayo. Kung nasawa na tayo, guys. Uy. Hello. Electric sound. Kaya natin sa original sound. Boses natin. Kaya mga shoutout ulit sa inyo dyan. Ay, sa boses natin eh. Harang. Ayan, maraming salamat sa parang mo niya, Ma'am Scarlett. Oh. Ayan, shoutout dyan sa 4 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Isang mapagpalang gabi po sa atin lahat. Ayan, araw naman ng linggo. Huling araw ng buwan ng Hulyo. Ayan. July, August. Ayan, malapit na naman yung August, September, October, November, December. Ayan, malapit na naman yung Pasko. Ay, bagong taon na naman. Ayan, putukan na naman. Hindi sumuko. Tama kasi yung book ko eh. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin.
At 2 millionaires pala kasi ako yung iba dyan. Sweet Dream Gusi, how are you, my friend? Hi, hello. How are you, my friend from Pakistan? Shout out sa'yo, my friend. Like Dan, thank you so much for like and done. How are you, my friend, Sweet Dream? Thank you so much for coming for my live stream. Oh, English. I am fine. Oh, diba? Good, good. I'm fine. Huh? Suko. Kakanta tayo mamaya, guys. Kasi PR tayo. Ayan mga lad, shoutout ulit sa lahat ng mga OFW dito po sa Middle East. Kamusta naman kayo dyan? Kamusta naman yung araw ninyo? Kamusta na po yung buong maghapon, buong linggo ninyo? Kumain na ba kayo? Kumain na ba kayo dyan? At gabi. Ayan. Sa 8 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Sa lahat po ng mga pa-BG dyan. Thank you so much for coming. Camille Chua. Wow, ganda ng pangalan ni Ma'am Camille Chua. Harang! Ay, salamat sa parang mo niya, Ma'am Camille. Yung Camille, kapatid ni John Frats. Ayan. Ayan, please drop your link, guys. Ayan, may kalad, shoutout ulit sa inyo dyan sa lahat ng mga kaibigan po natin. Ayan. Ay tayo, butas ng ilong natin. Piso. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa 3 million viewers natin. Ayan, makapagdikitan na laban po kayo dyan, guys. Para tumaas yung subscribers po natin. Raining now kasi medyo maulan-ulan ngayon dito sa Middle East. Ayan, marami kasi naka-live, guys. Hindi pala, guys, palitan natin. Maraming naka-live kasi mga ka-desierto ko dyan. Ka-desierto na kayong tawag. Shout out sa lahat ng mga ka-desierto ko dyan. May kalaw shout out po lahat po sa inyo. Kanta lang tayo kahit walang background. Alalin Harang. Ayun, maraming salamat sa parang mo dyan, Alalin. Alalin Harang. Yun. Dito tayo. Tatagalin natin yung ano. Hello, Mike Tess. Ulitin natin kasi. Ay, mahina kasi ano yun. Mahina yung baka. Ayan, sa tatulit sa inyo dyan, guys. When you say nothing at me,
Without saying a word, you can light out the dark. Try as may, I can never explain. But here when you don't say a thing, a smile on your face, let me know that you need me. There's the truth in your eyes, saying you'll never leave me. The touch of your hand, say you catch me. I'm falling, I fall. You say it best when you say nothing at all. Just million viewers natin yan. Tama kanta-kanta na tayo guys. Kasi mga hina yung background music nyo. Okay lang. Hina kasi yung background music. Direct kasi. All the day I can hear people talking out loud. But we are all out of my love. But we can never define what being said between your heart and mine. A smile on your face, but no doubt. But you say never leave me. The touch of your hand, say you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Ayun mga chat, ayun guys, may nakapin pa kung may support naman natin, nakapin yung members yung Manaway Sir at si Roger Rhodes Gonzaga. Dikitan nyo po yan guys, iwan na po kayo ng bakas. Iwan po ng Falcon of Desert. 5 million viewers natin, maraming salamat sa dyan sa pag-BGP dyan. Ako yung upload. Dalawa lang yung tira. A smile on your face, let me know that you need me. There's the truth in your eyes, saying you will not leave me in the dark. The touch of your hand, say you catch me. We're fallen, we're fallen. You see it best when you say nothing at all. Yeah, para medyo malakas yung ano nyo dyan. Magsaya mo na ka dyan, guys. Scarlett. Mag-ilan siya sa'yo, Ma'am Scarlett. Para medyo yung mga ano dyan, mga tao. Ba't puro ganito na ito? Touch. Shout out sa 6 members. Sayaw kasi talent ko talaga eh. Touch, my touch. You're my own tribe lover. Ay, shout out sa'yo, Ading. Just keep come under my cover. When you feel the time's right and the love you gave it to me makes my heart beat. When my fantasy fly away, but my feeling makes me stay. In your eyes, a
makes me with you. Ano daw? Do it, night and day. Shout out sa lahat na nandito. Magandang shout out sa mga Ma'am Nels. Anyway, you're the other lover. That's my time. You're my own child. Dahil sa community, adding, maraming salamat sa iyo. Come under my cover. When my heart is full of love, makes gay the turtle dove. Loves the game that we play night and day. Yan, welcome sa'yo din. Hindi ako naka-pulse pa kasi may work kasi ako. Marasa na akong work, kaya kita ng mga marami. Do it what to do it, night and day. You're my on-time lover. Anyway, nobody has my time. Okay. Bigyan ko lang yung boses, guys. Mahina kasi yung sound. Pero live stream yung lakas. Ito na lang tayo. Paraban. Ayun! Hello. Hello, mic test 1. Handa na lang tayo ng ano, guys. Hello, hello. Once a long, long time ago, sitting at the fire tree, lost the memories that got in mind. Sometimes rising in the spring, blowing shining down the sun, holding by the comes through me now. Those who know the fire burn, try to find wherever the dreams, try to find wherever the way, my way. Caravan journey in the sky, as the sun comes out from the lake. Caravan, who you are, we discover our way. Caravan, to find alone, love shimmering, and soon our love is gone.
Alam nyo, kahit walang background music, tirahin na. Hanggang sa naman natin nakapin sa taas. And take my hands, memories of the past and fond. Hope you love them once again. From my beating heart, my mind, feel my warm and love within. And I wonder where the spring will come. Don't we ever really know? We will travel on and on. Someday we'll be standing there actually. Caravan journey in the sky. As the sun comes out from the day, yeah. Caravan, we know who we are. We discover where are we. Caravan, now we find alone. Love shimmering and soon our love is gone. Ayan, shout out sa'yo, Ma'am Beth Bornyo. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Hanggang sa naman yung nakapin sa taas. Ayan, para maligitan niya ng mga members ko rin. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo sa video niya. Ayan. Ay, Ma'am Camille, Ma'am niya WP Vlog, mag-ilaw shout out. Ayan. Ayan, kanta-kanta lang ako guys, kahit may na-sound. Ma'am Beth, mag-ilaw shout out. Caravan, journey in the sky. As the sun comes out from the day, yeah. Caravan, we know who we are. We discover where are we. Oh, caravan, now we find alone. Love shimmering and soon our love is. Caravan, journey in the sky. As the sun comes out from the day, yeah. Caravan, we know who we are. We discover where are we. Oh, oh, oh. Caravan, now we find a love. Love shimmering in zone. Our love is gone. Ayan, maraming salamat sa inyo. Para mga steps na sinubos-bos natin. Wala ng sipon. Ito guys. Katawa yung mga particular naman. Ayan. Mga makaiba naman. Para maiba naman yung ano dyan. Dan Scarlett Vlog! Ay wow. Maraming salamat sa iyo pa mo dyan, Ma'am Camille. Ayan. Ayan. Sa lahat ng mga 22 dyan. Madaling din mga music ito guys. Mga sinauna music. Kuya, 22 anyos na ako. Kaya ko nang mamuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Alam ate, huwag kang lumuha. Ganun.
Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat din ako. Abangan mo na lang sa periodiko. Ayan, sa tatlo dyan, guys. Cecilia ko, aking mahal. Pagdasal mo ko sa may kapal. Di kita malilimutan. Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Ayan, basta pa naman din nakapin niya, guys. Yun, may na eh. 1 hour na ako eh. Pinaran ako pagkatapos ng 1 hour. Dan Nor Familia Vlog. Ayan. Dan Roger. Salamat sa iyo, Ma'am Khalil. Iko'y walang sigla, puro na lang dosa. Ano na ngayon ang buhay ko? Akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Ano na ngayon ang buhay ko? Jackie Bar. Isang kahig, isang tukang. Ganyan kaming mga dukha. Isang kahig, isang tukang. Ganyan kaming mga dukha. Nasa tat sa Ma'am Jackie Bar. Are you have fun yet? Ayaw. Okay, support naman natin guys nakapin sa taas. Akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Ano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Carla Shea. Isang kahig, isang tuka. Ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha. Ay, maraming salamat sa inyo yung Ma'am Carla Shea. Ayan, maraming mga alagad si Ma'am Carla Shea. Handog. Ayan. Handog. Ito nga. Napasensya na guys. For mga viewers natin guys. Ayan. Sige, dikitan nyo lang yung guys na nakapin.
Basta pa naman nakapinya, guys. Parang kailan lang ang mga pangarap ko kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lang isang awitin. Parang kailan lang halos ako ay napalimos sa lansangan. Dahil sa inyo, ang aking tiyan at pulsa'y nagkalaman. Kaya't itong awiting aking inaawit, nais ko kayo ang handugan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y magkasama. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo. Take na kayo dyan, guys, sa mga boses na hindi kayo. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil dito'y ibig ko, kayong ituring na matalik kong kaibigan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awitin iwanan sa inyo. Alaala, kahit minsan tayo'y magkasama. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo. Alaala, kahit minsan tayo'y magkasama. Ayon, tatanda at lilipas rin. Ayan po po. Music na muna tayo. Nakakalungkot yung kanta natin. Ay, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Pok-pok ako, tamsakos. Pok-pok-pok ako. Wow. Ayan pala sa sa'yo, mga pok-pok ako. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Pok ako. Ayan, pok ako na lang. Ano yung pangalan mo? Pok-pok talaga ako. Ayan, magandang shoutout sa iyo, Ma'am Marilo. Maraming salamat sa pagdalaw. At kay Ma'am Pok.
Ayun guys, kita nyo naman yung nakapin sa taas. Iwan lang po kayo ng bakas, nagbabalik yan. Yuki Tamsak ho. So, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lods. Yuki. Ayun guys, yung nakapin ako sa taas dyan, si Lord Salde 7. Pinutin nyo yan guys, balikan nyo po yan. Tamsakan nyo, iwan po kayo ng bakas. Iwanan nyo po ng palkon. Ayan, babalik po yan. 100%. Makikita nyo yan guys kung dumidikit kayo. Nakikita nyo sa Lord Salde 7, supportive po yan guys. Yan po yung aking nag-play po ng aking Watch Hour. Si Marilo Francisco Miguel, shout out. Ayan sabi ni Ma'am Scarlett. Baba po kayo dyan guys ng mga bahay nyo. Patamsakan ng mga premiere kayo dyan. Ayan, sige, 37 minutes na po ako. Ay, mga shout out ulit sa inyo dyan. Nakakahingal kasi itong bata-bata. Ito. Palitan natin itong bata para maiba naman ang boses ni Paragon. Ayan, kamusta na kayo lahat dyan? Ay, Ayan, kumain na ba kayo? Ayan, nagapunan na ba kayo dyan? Ayan, Ma'am Scarlett at si Ma'am Marlo. Maglagaan ko itlog! Sige, laga mong itlog ni Lawin dyan. Ayan. Ayan, ma'am, okay. Hindi ka lang shoutout po sa'yo. Para may iba naman ang boses natin, guys. Puro na lang kay, narinig nyo. Litan ko naman ang boses ko, sobrang laki naman. Ayan, sige, maglaga ka na itlog dyan, Ma'am Scarlett. Lagaang laki ng itlog dyan. Darawang laga. Laga man ikaw dyan kang hotdog. Ayan, salamat sa inyo dyan guys. Please connect sa nakapin sa taas para madikitan po kayo ng mga members ko dyan. Ayan guys, magandang shoutout ulit sa inyo dyan. Ay, masakit naman lamunan ko. Ayan, dan dikit kay Salde 7 host. Ayan, sige Ma'am Marilo, iwanan mo lang ng bakas. Ayan. Babalikan ka niyan. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 3 million viewers natin. 3 million lang. Tatlo sa akin. Ayan, mga shoutout si Scarlett Dog. Hello! Hi! Ayan, Ma'am Marilo, maraming salamat ulit sa pag-support dyan kay Falcon of Desert. Thank you. Ayan, pre, support guys ang nakapin sa taas. Iwanan nyo na ng bakas yan guys. Ay, mga kadesyerto, gano'n. Mga kadesyerto. Iwanan po kayo ng bakas, mga kadesert ko dyan. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Makalan base man yan, series mga shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout sa lahat ng mga members dyan. Lolo Bigs TV, Lods Piopio, Lods Salde 7, Manong Acer, Lods Roger Gonzaga, Ma'am Carmen Acostabrang,
Ma'am Marvelous Vlog, Ma'am Scarlett Vlogs, Nor Famia. Nakakahingal kasi. Kahingal. Nakakahingal yung boses na yun, guys, ng bata-bata na yun. Ito yung boses na yun, bata-bata. Nakakahingal. Kaya sige, damadaming tao pagkamalit ang boses. Sige. Ayan guys, support naman natin, nakapin dyan sa taas. Susundin ang isip at damdamin. Saka ako'y nangangamba. Saan na yung maglaga ng itlog? Matagal bumalik ah. Stay lang kahit busy sa work dito lang. Ayan Ma'am Marlo, maraming salamat. Ayan, nagagahan mo naman yung lives. Ano mo Ma'am Marlo? Para matambayan din kita. Alas 11 kasi guys, tulog na ako. Paglampas ng alas 12, wala na. Ayan kasi ang daily routine ko dyan guys. Pedro? Ha? Ha? Bara? Bara? Sering kopi ya? Ada sistem kalau misteri ada? Ayan. Ayan, pabili lang kasi ako guys ng kape para may pangkape. Ay, puti kasi yung buko guys. Tayo'y di na nakita. Late kasi ako mag-live, boss. Ayan. Magagahan mo mga Marilo para makano tayo. Adi sige, okay lang. Basta makita ko magtamsak ka lang. Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Luto na itlog ko! For yan eh, Lalas Marilo. Sarap. Sarap ang itlog. Sarap yun! Oh! Gusto ko yung itlog! Iba kasi gusto ko. Ayoko ng itlog. Kasi allergy ako sa itlog. Nakarases ako. Gusto ko yung kumain ng nakaka-pimples ako. Ayan, may alas shoutout ulit sa inyo. Ano daw? Ayan, gusto ko kumain, Ma'am Scarlett. Yung natutubuan ako ng pimples.
Ayan guys, support naman natin yan yung nakapin sa taas. Maluhin mo. Sa naman si Lord Zalde 7. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan, 7 million viewers natin. May Lord shoutout ulit sa inyo dyan. Ay, sakitan na muna ko. Ayan, huwag kayong magpadala sa maling akala. Nuts yun. Good for heart yun. Pag kinain mo yun, ay nako. Maganda sa puso. Puro itlog at ang dinner nyo, Sisi. Scarlett Oh. Ayan, Apple Grace Gandilio part-time. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Apple Grace. Thank you for coming. Part-time. Wow, sana all. Part-time. Ayan, tiisin nyo pati pagluha. Ayan guys, 8 million viewers natin dyan. Please support naman yung nakapin sa taas. Iwan lang po ng bakas. Baka babalikan pa kayo ng mahigit pa dyan sa isang dinikit ninyo. Okay. Born for you, sabi ni Grace. Sakit na lang muna ko, Grace. Hindi na makanta ng Born for you. Born for you. Kumain na lang kayo ng itlog dyan. Kumain na kayo ng itlog dyan, Grace. Ay, wala kasi talong, Sisi, kaya itlog na lang. Masarap yung itlog, ihalo mo sa talong. Ang tinatawag na tortang talong. Pwede rin na tortang itlog sa talong. Tawa-tawa at mamarilo. At sa 6 million viewers natin dyan, mag-ilasata. Maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Grace Gandilio. Pagsinta. Ayan guys, support naman natin yung nakapin sa taas. Ayan, para mapin din natin yung mga ibang kaibigan natin. Ano mo? Ayan Ma'am Grace, tikitan mo po yan si Let's Salda 7. Mayakap ka. Naginip. Sama ka. Pa-request ng ikaw at ako. Ikaw at ako. Hanapin natin. Tingin. Hey guys muna. Born for you. Born free. Gibits Pomerans pala to. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Born for you, sakit na buha. Born for you. Born for you. Request by Grace Gandhi. Request din sa Lawanos. Ulit mo na. Ano ko si Ma'am Scarlett sa Lawanos. Ay, loyal ako. Kaya na dyan. Nakanta naman tayo, guys. Habang ako nakanta, guys, tignan ng tayo. Born for you, karaoke version. David Pomerans. Gusto niyo na musis ko, guys? Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find your way to me?
Tell me what is a sweet sensation? It's a miracle that's happened. But I search for an explanation. Only one thing it could be. That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was new. The flowers on the universe fulfilled to make you mine and share the day I die. Hindi I die. Hirap to pakanta na to. Born for you. Ayan. Too many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here, and they only realize that I was born for you, and that you were born for me, and I still know the world that was clearly meant to be. What we had the world could never understand and ever take away until the day I die. Ano ba yan? I blessed the day that I was born for you. Nasa touch ay Ma'am Jing Vlog, harang hoz. Mayong gabi sa'yo Ma'am Jing, maraming salamat ulit sa pagdalaw. What we have to work could never understand. Damsak, hos! Ay, damsak, mama. Ay, salamat sa'yo, Ma'am Jane. Wait, and as the years go by. Ano yun? Ikaw at ako. Ayan, maraming salamat sa request nyo, guys. Kahit hindi tayo marunong kumanta. Ayan, thank you. O, diba? Sabi ni Ma'am Grace, thank you. Kasi Ma'am Grace, magaling mo siya. Ano yun kay Ma'am Scarlett? Ikaw at ako. Ano yun? Apa ikaw at ako daw? Pa-request din, host, you and I. Ang baha, dami nag-request. Sige. Ay, Moira ito. Ikaw at ako. Ba, Jason? Iiwalay ng mga ito. Sige. Si Piato siya mag-dispute sa Mira. Ito ang ikaw at ako. Ito, ay, kaya lang ito mag-iwalay. Sunod yun ay may salawan. Ayan, Ma'am Jing, maraming salamat. O, sir, ako bukas dapat tamsak cream ha. Sige, Ma'am Jing, baba mo. Sabi na. Ano ba yun? Title nun? Nung dumating ang aking panalangin ay hindi. Alit. Ako na po. Ayan guys, masapan naman natin sa premiere ni Ma'am Jing. Ayan, sige. Ayan guys, masapan niyo si Ma'am Jing. Ayan. Saka ko mamaya din, Ma'am Jing. Tapos live ko. Dalan. Ikaw at ako. Oo, kaloka. Di ba? Eh, wala lang yung nakaraang buwan, tapos na-request pa sa akin yan. Sabi nila, walang araw darating. Patataytan. Ang iyong tanging hinihiling. Nung dumating ang aking panalangin.
Tamsak, Ma'am Jing. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali man ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na. Nervous. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di pa asahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Ay, ba't ang sakit na kapin sa taas, guys? Mataas eh, parsito na lang natin. Sunod natin yun ay may salawahan pa pala. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking hinihiling. Ako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na Oy, nililuto na ba ang itlog? Luto na itlog ilawin. Tadhanang hanap ko sa iyong magmamahal at sa pag-ibig di magtatagal. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako. Ito sa kanya may nakapin yan, guys. Ay. Walang hanggan, di pa asahin, di sasaktan. Mula noon. Yung version. Hanggang ngayon, ikaw at ako. Yeah, dispute ito. Maraming salamat yan. Makasipon ako, tawa ako sa... Kasi mas kalit kasi eh. Alam mo kakahiwalay lang ito eh. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Tikilan nyo marami. Mayroon pa isang request sa lawahan. Ako sa mga Marilaw, you and I. Ba, sa lawahan talaga. Stika to ah. Susyo na yan, Nios. Oh, hirap to. Sa lawahan na eh. Sa lawahan, mystic kaya ito eh. Yan, request ko. You and I ba yan? Ayan! Isa niya yung beso, guys. Ito ako dito sa tabi, kasama ang pusong mihigbi. Iniwan mo akong sawi, bakit hapdi iyong sukli? Ibigay sa'yo buong buhay. Ganda. At di kaluluwa sa'yo'y naalay. Makuha mo na ang lahat-lahat. Ito ba sa'yo'y di pa sapat? Kay lupit ang pag-ibig mo, ang damin mo'y parang bato. Kahit kunti man na sa puso mo sa nawahan. Mang magulang, wala na bang awa kahit kunti? Sa nawahan, ibinigay sa'yo ang buong buhay. Pati kaluluwa. Akong version to guys, ha? Akin ang version to.
Nakuha mo na ang lahat-lahat. Ito ba sa'yo'y di pa sapat? Kay lupit ng pag-ibig mo, wala na bang hagbag niyang kahit konti sa lawahan? Mga kaibigan ay tinakwil sa magulang. Yun yung may CP Aros. Baka dispute pa yun, Ma'am Jing. Tama na yun, eh. Yun ay. Ayan guys, natin kita ko. Saglit lang guys. Kita niya sa Ma'am Jing. Tapos magano. Ayan, you and I. You. You and I ba yun? Kay Ma'am Marlo. Grabe, Marco. Sige, kanta ka na naminaw, baya ko nimo. Sige. Sige, Ma'am Jing. Kaya tumawa na itong beat ko. You and I. You and I, kay ni Rogers ba yun? Para PR tayo na eh. Maganda yung boses naman. Sige, matugtog mo nilang ako sa ano, Marilo. Wag. Unfair. Unfair yung Marilo. Ang ganun mo, Marilo. Matayin natin yan. Ayan, so wala nakapin, guys. Kaya sa tatsin niya, guys, kantahawas. Kantahan ko na. Ano? All the man I am, you are the reason for me. You help me understand, and I'll be your shelter from the rain that never ends. Girl, you're always got a friend and me. Di ba? All the love we have, I should have known our love was older than the past. Throwing my life away on song I never heard. Speaking of a special word, and made you die inside, but you love me. I don't believe the word. No, the word can give us paradise. When you make your love to me, till I just could not see. As long as I got you, as long as I got me, no doubt, as long as we got you and I. Dirita Mrs. Manjing. Walang dirita na Mrs. Manjing. Hirapan ako naman Marilo. Marilo, dahil dikit sa'yo. Ayan, shoutout sana kay Ma'am Marilo nag-request. You and I. Request pa kayo dyan, guys? Oo. And won't let
you down. But the love will be there when you turn around. May yan lang kasing background music eh. I believe in for you till the oceans turn to sand. There will never be any man could love you, just stay with that I love you. So don't believe the word. No, the world can give us paradise and ice within the storm when I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Lady, oh, sige. Just na kayo guys. Kaya natin yan. You and I don't believe the word. So don't believe the word. No, the word can give us paradise and the ice within the storm. When I just could not make it through the night. As long as you got me, shout out mahal natin Carmen. As long as we got you and I. Ayan guys, masupport naman nakapin si kay Ma'am Jing. Lady. Lady naman daw. Ayan, mamaya natin kita Mario, Ma'am Marilo. Kay Ma'am Marilo. Ma'am, ano pala kasi request kay Ma'am Jing. Mamaya ko may dikit sa'yo. Lady. Ayan, sa taas sa mahal natin Carmen, support naman nakapin. Ma'am Scarlett, maraming salamat din sa inyo. Ay, Ma'am Marilo. Request na kanyang guys, kantahin natin. Ayan. A lady. Lady, I'm your knight, I'm shining armor, and I love you, wow. You have made me what I am. I'm yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. I'm Carmen, make a loud shout out to Ma'am Jing. You have done and made me such a fool. I'm so lost in your love. We belong together. Won't you believe in my song? Maganda kayo ng sarili niyo. So, lady. For so many years I thought I never find you. You have come into my life and make me whole. Forever, let me wait to see you in each and every morning. Let me hear your whisper softly in my ear. Saya Gidong. In my eyes I see no one else, but there's no other love like our love. And yeah, oh yes, I'll always want you. I've waited for you for so long. Anong power? Guess mo kayo guys? Lady, your love, the only love I need. And beside me,
is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. Ayon. Ay, mga salamat sa... Ano sunod? Desyos. Always. Aba, ito naman. Always naman tayo dito. Sige. Tayo natin yan, guys. Paano natin malaman yan? Ayan, sige. Request ni Mama. Bon Jovi pala to. Bon Jovi ba to? Ayan, sige. Sunod natin, Still Loving You. Oh, grabe, mga request ba? Still Loving You. Sige. Always. This falcon is bleeding, but can see his blood. It's nothing but some feeling at this old dark he come. It's been running since you left me. Now I'm drowning on the floor. See, I've been fighter. Without you, I give up. Hello, pa. Now I can sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore. Baby, that's just me. The real love. Baby, always and I'll be there forever and a day. Always, I've been there in the stars that shine. Heaven burst, and where there is no time. Ay, saglit lang, guys. Mataas kasi yan, guys. Dave Davao. That you left behind are just memories of different life. There's something left, some that made us cry. One made you have to say goodbye. I didn't give them my fingers to your hair. That's your lips to hold your dear. When you say your prayers, try to understand I made a mistake. I'm just a man and I hold you close. And then we say the word. And leading always him. As words are meant. Say you're the end of time. We love you, baby. Always and I'll be there forever and a day. Always. Have you told me, guy, for ilala mo na lang kaya para mas maganda. Ano to? Live stream. Ano mga ba si Lord sa tip ng live stream niya? Nag-live din ako Lord sa Dave. The snow price won't fade. To say. Ayan, maraming salamat sa request mo, Mama Marido. Ano yung sunod? Ano yung pinaba ni Lord sa Dave? Live stream? Nagla-live din siya. Nagla-live ka rin doon si Dave. Ayan, nagbababa din siya ng live niya.
Ayan, siya mo na siguro baka ano lang to. Bago pa lang. 116 pa lang pala siya. Sige na, Lods Dave. Ayudahan na lang kita pagka, ano. Naka-live ka rin kasi. Ayan. Ano yung sunod sa'yo, ma'am? Still loving you. Grabe, still loving you. Still. Spiya tayo. Ayun guys, yung kasama sa sa Lost Dave. Ayun, naka-live ko na siya. Pero maliit pa yung bahay niya. Okay lang yan. Sige lang. Ayun, ito request ni ma'am, ano? Still loving you. Ayun. Ayun, shout out ulit sa 5 million viewers natin dyan. Sa lahat po ng harang. Ayun, ma'am Jing, maraming salamat sa iyo dyan. Time and time to want to back the love again. Pinapahirapan daw ako. Hirapan daw ako. I will be there. Love, only love, and bring back the love someday. I will be there. I will be there. Ayan, matapsak naman kayo sa nakapin sa taas yan. Harang. Ayan, maglasa ako kayo sa kung didikit mo na ako. Fight, babe, I fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring down the world someday. I will be there. I will be there. If we go again all the way from the start, okay pa. I would try to change the things that killed our love. Friday smelled the one so strong that I can't get through. But surely no chance to start once again. I'm loving you. Taasa. Ano tayo? Question ko yan, guys. Kaya. Still loving you. No? Baka gusto nyo request ang she's gone. Try, baby, try to trust in my love again. Ano po, Ma'am Jing? I will be there. Last day, huwag kang magaba ng live stream mo. Baka masipa ka, ha? Naka-live ka rin. Baka masipa ka ni Lolo. Huwag mo ibaba yung live stream mo dito sa naka-live. Kasi naka-live ka rin. Baka maya ano yung channel mo. Through the years. If we go again all the way from the start. Tapsak sa'yo, Dan, bro. Maraming salamat sa'yo, bro. I will try to taste the kid our love. Your friend has felt the one was strong that I can get through. If there's no return, to start once again.
Ayun. Shoutout mo na. Yan bro, maraming salamat. Dan thumbs up bro. Yan, maraming salamat sa pagkakal bro Noel. Ayan si bro Noel. Ayan, nag-flooding siya host. Oo, kasi baka masipa ang live mo, Lods, sa Dave Abaw. Kasi naka-live ka rin. Ayan. Yan, pag naka-live ka, huwag ka na muna gumala, ha? Ayan. Hindi niya pa kasi alam siguro. Pero, yaman na siya. Pero huwag ka magbaba ng live mo, Lods, Dave, pag naka-live ka. Huwag kang gumala kasi naka-live ka rin. Ayan, maraming salamat kayo. Pinapsakan natin muna nakapin. Saglit lang, tahan kita mamaya. Hindi kita tamsakan muna kayo. Edit lang para hide moss. Ayan. Daya ako na lang siya. Sa Pilipino din siguro to. Ang lahi ba? Struck ko lang yung message. Nakala ko lang siya para di siya makababa. Ayan guys, tamsak naman natin ang upcoming premiere ni Ma'am Jing. Ayan, tamsak kita Ma'am Jing muna. Ganda na pagkasubo ng kutsara ni Ma'am Jing. Kubay. Yeah. Kapsak na si Kubay TV. Pinoy din siya, Ma'am Jing. Itinanggal ko lang yung ano niya para hindi siya masipa yung channel niya kasi naka-live siya. Malit pa yung bahay niya, 161 yata. Sige lang, Lods Joy. Ay, Dave Babaw. Pagkano pa siya ka ulit. Pero wag ka munang mag-ano kasi naka-live ka rin. Wag kang gumala, baka masipa yung ano. Sadya ka ni Lolo. Maraming salamat ulit sa pagdalaw, bro Noel. Wala alam sa Whitey, bago pala. Bago pa lang siya, Ma'am Jing. At tinanggalan ko na muna siya ng damit para hindi siya makababa ng link. Ayan. Mga shoutout, maraming salamat ulit sa mga request nyo dyan, guys. Maraming salamat ulit sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Lawin ng disyerto. Mabuti yan, host. Tinanggalan ko naman na Ma'am Marlo. Kasi masisipa yung kanyang channel kasi naka-live pala. Silent live siya. Tanggalan mo na lang, host. Ayan. May gala siya, guys. Pa-support naman natin yung nakapin dyan sa taas kay Ma'am Jing Vlog. Si Ma'am Jing Vlog. Siya rin po ay nasa Kuwait ang pagkakalam ko. Ayan, si Ma'am Marilyn sa Kuwait din po yan. Pwede kayo makita-kita dyan. Friday, pag di off nyo. Si Ma'am Scarlett. Lagi kitang kinokontak ngunit lovat ka. Damsak mo na ako.
Ayan, 43 thumbs up. Saan kita, Ma'am Jing? Kaya Ma'am Marilo, maraming salamat sa pag-BG-BG mo dyan. Ma'am Jing. Ayan, thumbs up mo na ako. Ay, di pa. Meron pa ko ninadikit sa'yo, Ma'am Jing. Wow, 4,570. Ayan, maraming salamat sa parang. Ayan, maraming salamat sa parang, Ma'am Jing. Ano ako yung nagtatamsak, didikit mo lang sa iba? Naka-live pala yon si Dave. Oo. O, naka-live yung Ma'am Scarlett. Ano pa lang yun siguro, mga medyo wala pa magkano ano sa YT. At tinanggalan ko lang muna siya ng jacket para hindi siya makaba ng ninyo. Baka masipa yung kanyang ano. Isip mo. $45 thumbs up. Ayan. Baka mag-uhit ka rito, Ma'am J, mga 4,500. Baka 80, ganon. Lolo Bigs, Mingalaw, shoutout. Hindi pa niya alam kasi baguhan din siya host. Oo. O, tama ka, Ma'am Marilo. Pa niya, ano. Kinaway ko. Okay. Kinaway tuloy ni Ma'am G. Ang dami? Dikit ko lang ito iba. Lunta ko tapos nag-message ako doon. Sa Philip din ako doon kanina. Kano siya? 100. Maliit pa yung bahay niya. Ano kasi baka masipa siya eh. Idol! Musta na? Batang Toaster TV. Ayan, magalas sa siya, Lods, Batang Toaster. Kamusta na, Lods? Okay na yung channel mo? Ayan, maraming salamat sa Lods. Ayan, maraming salamat sa pa-share ng blessings yan. Thank you. Oo. Ayan, maraming salamat sa Lods. Batang Toaster. Pang tuba na yan, host. Ayun, maraming salamat. Makatagay tayo ng tuba na may balok. Maraming salamat sa iyo ulit, Lods Toaster. Mag-usap-usap muna kayo dyan. Yun, gumuhit ka na, Ma'am Jing. 580 ka na.
Ayun guys, pa-support naman natin si Lods Bata Toaster. Ayun, yung ating super chatter. Kami naman ni Kubay TV. Sige, para matikita kita. Pero Ma'am Jing, nag-hit ka na Ma'am Jing. 580. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, pa-pin ko muna si Lods Bata Toaster para yung ating super chatter. Maraming salamat na ligat kay Ma'am Jing. Ayun, Mr. Toaster. Ayan, nakuha na ko ng short video niya. 1,400 to. Sige. Ayun kasi, udahan ko naman ito si Lods Batang Toaster. Yun, Dan Dikit Kalimbang Batang Toaster. Yan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Scarlett, natawa ko sa video mo. Ayan guys, masupport naman natin si Batang Toaster. Ayun, dalawang likas sa Batang Toaster. Malayo ako sa Kuwait City, guwapa. Scarlett, malayo. OTW sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Ma'am G. Ayan guys, habang ako ay nagdedikit kay Batang Toaster. 1:36, tama yan. Ayan, Ma'am Marla, maraming salamat din sa inyo sa pag-video, Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Jing, maraming salamat sa pag-stay. Pag-waitin natin si Batang Toaster. Mahirap kasi naglalagas yung natin, bahay, no? Batang Toaster Dan. Maraming salamat sa Ma'am Marlo. Iwanan nyo lang na siya ng bakas para... Ayan, Jing. Ayan, maraming salamat. Ano ba, Ma'am Jing, kung gusto mo makipag sa amin, sabi ka lang, ayan, August, lalabas kami si Marlo at iba pang mga friend. Vlogger din. Ayan. Ayan, nagbabali si Ma'am Marilo, guys.
Waiting ko lang si... Ayun, Dan! Ayun, maraming salamat sa iyo, Lods. Parang toaster. Thank you so much, sir, Lods. Matang toaster Dan Boss, harang ulit house. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jing. Ayan, Badang Toaster, Dan ako, Zayo, dalawa. Sige. Sumaka ko kayo sa ngayon ako mga Badang Toaster. Yung Guapas card yung paano gumamit ng knife at tinidor. Oh, sabihin ang aking radyo. Katuwaan na namin yung mga kasama ko. Dito, Ma'am Jing. Pinapag-mute. Idol ko. Ayan, magalang shoutout ulit sa 6 million viewers. Ano may nakapin po ako dyan, guys. Tama yan. Lapit na tayo mag 2 hours. Maraming salamat ulit dyan sa iyo, Ma'am Marlo, Ma'am Jing, Ma'am Scarlett. Dami kasi naka-live ngayon. Ayan, live din yung mga... Ikaw talaga ang idol ko.
dance to dance. Keep on grooving. Ayan, matapos na rin ang iba na kay Los Badan Toaster. Ayan. Disco Tracks. Okay na. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, nakaidahan natin si Lods Badan Toaster. Ayan, kumenta si Lods Toaster. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Di ko matake ang gusto. Ayan, guys, maraming salamat sa inyo dyan. Dito na lang hanggang N. Ayan, malapit naman ako mag-N na. Ayan, paping ko naman ito kay Mama. Lods Badan Toaster, maraming salamat sa iyo, Lods, sa pag-share na yung blessings dyan. Ayan, naway babalik pa sa'yo ng 10 times fold. Ayan, maraming salamat. Ayan, pasilip naman natin, guys. Pa-view naman ang short video ni Ma'am Marlo. Mayroon ko hindi ako nandikit sa'yo, Ma'am Marlo. 1339. Ayan, sa'yo, Ma'am Marlo. Ayan, birthday cake, sister of my madam. Hashtag short. Ayan, sige. Disco. Mawasan ang. Ano ito? Another dance to dance. Keep on grooving. Nalagas kasi ngayon ng mga bahay talaga. Ayan, guys, pasapar naman tayo nakapin dyan sa taas si Ma'am Marilo. Ayan, okay na yung batang Lods Badan Toaster. Para hindi maglagas. Ayan. So, view lang ako, guys, kay Ma'am Marlo. Ano ang bawasan? Ayan, sabi ni Ma'am G. Bawasan ang income. Ganun ba yan? Lods Badan. Ayan, dito sa birthday cake, the sister of my madam. Thanks for watching. Bawasan ang panigarilyo, sabi ni Lods Badan Toaster. Ayan, tama yan. Lagas ata, I mean. Ayan. Ako, hindi ako makalis-alis sa laging lagas eh. Oo, talagang ang paningin ni Lods Toaster, bawasan talaga yan. Cigarette smoking is good for your heart, sabi nila. Disco Tracks. Kasi guys, hindi ako naninigarilyo. Dati. Pero kaya hindi. Ayan, pa-view naman yan guys kay Ma'am Marlo bago tayo mag-end. Kaya bago tayo mag-end, kakantahan muna kayo. Request na kayo guys. Ayan, sige lang ngayon tagaw sa lagang whitey. Ayan, ganun talaga yan. Sige lang. At least manilibang-libang po tayo sa whitey, di ba? Manilibang na tayo. At least paano kung makita na rin tayo. Kapag kakunting lang. Ayan, malaking bagay na po yan. Mga tulong, pabili ng mga yung kinita ko nga sa whitey ko, pinang-enroll ko sa sa college ko di ba? Ano yun? Yung first salary ko. Di ba? First salary na ako. Ngayon, zero ako ngayon Tinanggal pa yata ang lolo Oo, may extra income tayo. Ayan, Kantahan mo, idol, sigarilyong di maubos. Ayun, sigarilyong di maubos daw. Ayun, bigas. Sigarilyong di maubos. Aba, ang galing talaga. Yung paborito ng Lods Badan Toaster. Sige. Ito na
Tracks. Ang talaga pagka mga medyo maliit tayo, konti maliit lang kita natin. May pambili lang ng isang kabang bigas, saka may pambili ng asin bitsin, bagoong, ayan, may isda na mga, ano, okay na yan, di ba? Ayan, sigarilyong di maubos, sabi ni Lods Batantos. Ayan guys, support naman yung nakapin dyan. Tama na natin, siyempre. Sigarilyo! Ayan. Ito lang maubos yung sigarilyo na yan. Ayan, sa tatsa dyan guys. Ayun! Saan niya boys, bakit tayo mag-in? Sigarilyong di maubos, anak na nakakalunod, mga bisyong nakakahilo. Ano ang mangyayari sa'yo? Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, mga bisyong nakakahilo. Ano ang mangyayari sa'yo? Mabuti pa ay mag-isip-isip ka, huwag kang tira ng tira. Imulat mo ang iyong mata, habang may panahon ka pa. Haki Opak, Palconda, maraming salamat. Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, siya po na nakakatulog. Ano ang mangyayari sa'yo? Mabuti pa mag-isip-isip ka, huwag kang tira ng tira. Habang may panahon ka pa. Ayan, sigarilyong di maubos, anak na nakakalunod, mga bisyong nakakasira. Ano ang mangyayari sa'yo? Sigarilyong di maubos, anak na nakakalunod, sabo na ayaw magpatulog. Ano ang mangyayari sa'yo? Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, mga bisyong nakakahilo. Ano ang mangyayari sa'yo? Ayan, maraming salamat ulit sa inyo guys. Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, sabo na ayaw papalog. Ano daw? Ano ang mangyayari sa'yo? Ayan, maraming salamat sa request mo, Badang Poster. Ayan, ito mangyayari sa inyo guys. Pagka, itong ano natin, last song natin. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan, ito talaga ang mangyayari sa inyo pagka, ito ano, yan.
Ay, hindi pala yun. Ayan, marami sila dyan. 101 minutes. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa 4 million viewers. Ayan! Hala, hala, hala! Yan akong alam, di ko sasabihin. Pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Huwag kang kakalat sa aking galing. At baka ako sa angkungan pulutin. Pala si ano, ay! Ano ni Kwan? Sikpan naman pala ay kuha ni ano. Kitang-kita ko ng aking mata mga lagrot sekreto nila. Di ko sasabihin, mahirap na ako. Yung ano ni Kwan, kinuha ni ano sa ano ni Kwan. Ayan, Ma'am Jing, maraming salamat, Ma'am Scarlett. Ma'am Marlo, Lods Toaster. Thank you so much. Kung alam, di ko sasabihin. At pinilit niyo ako, sasabihin ko na rin. Huwag kang akalat sa aking galing. At baka ako sa kangkungan pulutin. Ito naman pala si Anuan. Ay, ano daw? Inano si ano? Si ano naman pala? Ay, kinuwang si Kuwang. Kitang-kita ko ng aking mata. Mga milagro at sekreto nila. Kung nasasabihin, mahirap na ako. Yung ano ni Kwan, kinuha ni ano, sa ano ni Kwan. Ayan, maraming salamat sa pahaki-ukak mo dyan. Sa iyong pa-rose-rose. Ayan guys, mamaya konti mag-end na po tayo. Ayan, 4 minutes bago tayo mag-end yung inyong host. Kita ko. Mga milagro at sekreto nila, di ko na sasabihin. Hirap na. Itong last song natin. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, 2 hours. 9 minutes. Ay, 9. Ano naka-hours? Ayan. Sa lahat po ng mga cowboy dyan. Ang kawawang cowboy. Ang bubblegum ko'y champoy. Ang pananghalian ko ay laging kamuting kahoy. Ang ate ko at ang kuya, ang nanay, tatay at lola, ang buong pamilya. Harang ba sa silang lahat ay hindi cowboy. Ako'y nag-iisang palaboy. Ang aking kabayong dala ay botones pa. Ang kawawang cowboy. May bayo walang bala, may bulsa wala namang pera. Ako nga ang cowboy. Palaging nag-iisa, ang kabayo ay walang paa. Ang aking brief ay butas pa. Harap, ako ang kawawang cowboy.
Ang bubblegum ko'y champoy. Ang pananghalian ko ay laging kamuting ka. Ang ate ko at ang kuya, ang nanay, tatay at lola at buong pamilya. Silang lahat ay hindi cowboy. Ako'y nag-iisang palaboy. Ang aking kabayong dala may botones pa. Ang kawawang cowboy. Ayan, Ma'am Jing, Ma'am Lobalin, maraming salamat. May baril, walang bala, may bulsa, wala namang pera. Marites ka naman, host. Ang kawawang cowboy. Parating nag-iisa, ang kabayo ay walang paa. Ang aking brief ay butas pa. Ayun. Ayan, last song na talaga ako guys. Tapos maglilist ako ng CPR. Ayan, dito na. Mag-last song na ako. Maraming salamat sa inyo dyan. Ma'am Jing, Marites ka naman, host. Wala na, Marites. Wala na. Ay, hindi. Mali pala yun. Ayan. Ito, last song. Bukas ako Marites ako, Ma'am Jing. Ayan. Ayan. Sa mga nakaka-relate ng song na ito. This is my favorite song. Popcorn! Karaoke self-song na. Hi, mga viewers natin. Maraming salamat. Tayo'y mga dahon lamang, ang isang matatag na puno, isang ating pinanggalingan, hindi pareho sa pagtubo. Maring ika'y isang dahong masigla, ako na may dahong nalalantana. Pareho tayong mahulog sa lupa. Kaibigan, huwag ka ikabahala. Dahil nang mabigyan ng buhay, buhay ng dahon ay nagkakulay. Kung may lungkot ka, may ligaya. Kulay ng dahon ay di isa. Kung may lungkot ka sa iyong mga mata, kung may hirap kang nadarama, kung ang naging pag-ibig mo'y hindi tunay pala, isipin mo rin sa sangay may bunga. Ayan, tayo mga dahon lamang. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Sa lahat ng mga dumunikit dyan kay Falcon of Dessert, maraming salamat. Ma'am Jane, Ma'am Scarlett, Ma'am Merlo. Hello, Toasters TV, maraming salamat sa pag-share ng iyong blessings. Ayan, babalik po sa inyo ng 10 times fold po yan. Maraming salamat po. Sa lahat ng mga members dyan, maraming salamat. Thank you so much guys sa inyo lahat dyan. Ako guys, mag-release muna na aking song. Ayan. Thank you. Ayan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, nag-release na po tayo ng muna natin. Ayan, kanta natin para... Ayan.
Ayan, Ma'am Jing, maraming salamat. Ma'am Marlo. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat ulit sa pag-BGBG. Sa lahat po na nagtamsak at nadalaw sa aking live stream, maraming salamat. Ma'am Marlo, maraming salamat sa pag-standby until end. And Ma'am Jing and Ma'am Scarlett at Lods Toaster TV, maraming salamat. Yan sa pag-share ng inyong blessings. Maraming salamat sa lahat ng inyo dyan, guys, sa nagtamsak. Yan sa lahat ng mga members ko po, maraming salamat. Ako'y mag-end ng pansamantala. Yan, mag-ingat po kayo lagi dyan. God bless us all. Good night and bye-bye.